Belle. So ngayong araw na to, vlog tayo. Kahit na napakaingay ng aking surroundings. Andito ako sa work and nakapag-breakfast na ako. Ayos ko na rin yung aking alaga. So ngayon, bago ako lumabas para magsampay at saka maglabas ng garbage, mag-apply muna ako ng Aveeno Positively Mineral na sunscreen. It's a mineral sunscreen na purely zinc oxide yung ingredient ng sunscreen niya. And it is SPF 50. So, para siyang glue, pero it dries matte. Sobra sa daliri ko nilalagay ko sa tenga. I-massage lang nating mabuti mga ka-beauties hanggang sa ma-absorb siya ng skin. So, papatungan ko siya ngayon ng SPF 20 na tinted sunscreen. Para hindi siya masyadong maputi. After nun guys, iset natin siya using a tinted powder. So, I'm gonna apply my favorite Pond's BB Magic Powder. Okay guys, ayan, nakapagkilay na ako. And I'm ready to head out. Meron akong panangga ng UVA, UVB. So, magsasampay ako pero I won't bring you there with me kasi maraming tao sa lobby and ayaw nila ng ganitong may camera. Okay? So, pagbalik ko, magluluto tayo ng lunch. And I'll be making today potato gratin. Guys, in making potato gratin, kailangan nating i-thinly slice yung ating potatoes. Okay guys, so yan yung kailangan natin sa ating potato gratin. Thinly sliced na potatoes. Ayan, kahit anong potatoes, pwede yan. And then, meron tayong grated cheese. Yung panggisa natin is minced onions, ground black pepper, salt, 2 tablespoons flour, and 1/2 tablespoon na chicken powder. And haluin lang natin yun. Meron din tayong warm milk guys. Ayan siya. Ngayon guys, igisa natin yung ating onions sa refined olive oil. Habang inaantay natin mag-soften yung ating onions guys, i-mix na natin yung ating flour mixture sa warm milk. Haluin mabuti hanggang sa wala na tayong makikitang lumps ng flour. Okay, so lalagay tayo ng ground black pepper. And ito guys, optional. Gusto nyo, maglagay kayo. Pero pag hindi, okay lang din. Haluin nating mabuti and then in-mix na natin yung ating milk and flour mixture. Haluin mabuti hanggang sa maging thick yung ating white sauce, tsaka natin lalagyan ng grated cheddar cheese. And then haluin uli natin hanggang sa completely melted yung ating cheese. So ayan yung ating white sauce, it's well done. So ngayon naman, in a greased baking dish, iayos na natin ang i-layer ang ating thinly sliced potatoes and yung ating white sauce. And we'll repeat the process hanggang sa maubos yung ating ingredients and then i-bake na natin siya at 180 degrees Celsius for 30 minutes. And today guys, I will bake it side by side with chicken kasi yon yung ulam namin ngayon.
Wow, it looks so good. So we'll take out the potato gratin and we'll leave the chicken in hanggang sa maluto siya. Now let's coat our chicken with the barbecue sauce and then ibalik natin siya for 10 minutes. And that's it for today. See you on my next video. Don't forget to subscribe, like, and share.